Good morning mga road trip. Biyahe na naman tayo. Bagong video na naman ngayon ang papakita ko sa inyo. After 2 months, balik video na naman tayo. So ayan mga road trip. Biyaheng ano tayo? Bungabon, Rizal. Bungabon dito sa Nueva Ecija. Tara, samahan nyo kami. You know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby. Oh, ayan, Bungabon. I love Bungabon. Nueva Ecija. Ayan, lapitan natin. So, ang Bungabon ay onion capital. So, ayan, onion capital of the Philippines. So, home of Sibuyas Festival. So, dito makikita mo sa may highway nila, so, nakalagay yung bayan ng Bungabon. So, sa tuktok niya yun, makikita nyo, may sibuyas. Oh, see? May puting sibuyas at saka red na sibuyas. So, ito ay bayan na ng Nueva Ecija. So, ayan. So, ayan mga road trip. So ayan, tingnan mo dito sa ilalim ng tulay. So ayan. So marami naliligo. River ito. Ito ang Labi River. So hanggang doon. So itong tubig na to galing sa bundok ng Sierra Madre, kung hindi ako nagkakamali. Hanggang doon, no? So, maraming cottage dito. Ang bawat cottage ay marunong magtumawad, nasa 300 lang bawat cottage. Hanggang sa taas may kita pa tayo. So ayan, hanggang dun sa may ayun o, dyan tayo dumaan kanina o, sa taas na yun o. So ayan, dyan ang daanan. So ito tulay lang ito o. Tulay. Ayan. Sa taas, oh. Nakikita mo, may mga sasakyan sa taas. So, dito lang to sa Bungabon, Nueva Ecija. So, ayan. So, ayan, ang bundok na yan, oh. Diba? Ang ganda ng bundok na yan, oh. Oh, ayan. So, maraming mga dumadayo rito. Okay, ganda. Ayan. Ayan. So ayan, ang lakas, alino ng tubig oh. Tingnan mo naman kung gaano kalinaw yan. So yan. Oh, crystal clear. Ayan oh, ang linis. Siyempre galing sa bundok yan eh. So ayan oh. Ganda. So meron silang mga paglilibangan dito. So ayan.
So ayan mga ka-road trip, andito tayo ulit. Nag-ikot lang tayo. Madami pa rin tao. Anong oras na? 2:30. Matao pa rin. Linggo kasi ngayon kaya maraming tao. Ewan ko lang kung weekend, kung marami din tao na paparito. So ayan, sa dami naliligo. So tara, ikot tayo. So ayan. So ang linaw ng tubig, oh. Pati aso, oh. Gusto maligo. Oh. Nainitan din yung aso kaya gustong maligo. Oh. Yung aso nga gusto, di paano yung tao. So ayan, oh. So ayan. Saan daing dumadayo ngayon? Okay. Agos pala ng tubig, ayan, oh. Ay, ganda. Saan daing cottage dito? So, punong-puno ng cottage. Hanggang doon, sa dulo na yun, oh. So, tatawid tayo dyan mamaya. Doon. So, ayan. Tara, ikot tayo. Tunjuk ka ba kayo? Ikot sa sabi ko. Pumunta na ba? Dito tayo. Ilang oras yung biyahe nyo? Ilang oras yun? Ilang oras na biyahe? Araw sigit. Punta rito. Tapos, uwi kayo dun. Dito kayo matutulog. May kamag-anak kayo dito. Ano pangalan mo? Angelo. Angelo. Okay. Taga Bicol kayo.